Nagiging Indian na tayo pa yung pag. Hindi na. No, hindi mo dun. Hindi tama doon. That's the fun or that's the pan? Paano na to? Pan! Kasi bakit kasi fun? Pero siya pa may fry, tapos pwede din siyang pan. So, pwede siyang lutuan. Joke. Si David. Sino yan? Damon. Mag-ano ko ng picture Si nila. Diego. Oh, saan ka galing, anak? Ano ng picture? ko eh. Dapat, alam mo yung sa kanila, yung Kasi picture. tagal natin, hindi kita isang oras. Halika. Hindi, mag-print ka ng ganito ng kalito. Yung love you, my baby. Ako. Kita mo Ano, yung sarili ganyan mo. daw. Alak ko, nagkita ko sa Mga salamin. picture May nila. salamin kayo sa likod eh. Opo. So guys, lalagay ko lang doon yung mga main na character. Hello. Pati sa Oh! Si Deb, yung kapatid Magpapray talaga. One, Hindi, no. yung dun sa ano, Yung yung si- lagi naka-shade. So yun. Dapat yung nakagana na siya, oh. Ay! Yung si Luca doon kay yung may David. Alam Si ko Eric. kung sino yun! Si Si Meow Meow! Sander. Xander! X or Hindi, X. Z. X or Z. Tara, Xander. pupunta muna tayo Okay. sa police. Diba? Kapag ano ka ng story, gamitin mo pangalan. Siyempre. Pero hindi yung... Hindi yung Lahat sila yung... yung sa isang na din. Parang hindi kami nag-aaway, no? We're making a plan. Jazz, halika, Jazz. Ako Mama. magpapaprinta. Huwag na double-double ako na lang. Basta talaga pag, kahit mama ano, kahit hindi naman totoong tao, pag nagko-collect ka ng pictures, idolize yun. Joke. Joke. Hindi ako mukha. Mama! Balak ko. Si David. Naiinis ko ka mga chat picture mo? ha. Hindi, galing nga to sa sa FB. Nag-search ako MSC. Oo nga, nag-ano sila. Meron ng fandom. Nakikita ko yung sarili ko sa salamin. Sino ba naka-ano nun? Sino ba nakatuloy nun yung sabi yung adopted na ano? Wala nga doon natuluyan. Wala ba? Silang magkapatid. Parang natuluyan na, Wala na namatay. Sorry. Bala kay Arthur. Bruce nga! Alam ko nga eh. Arthur Tigano na ko lang Arthur. nga eh. Pero doon talaga akala ko talaga si Arthur. Si Bruce. As in, kontrabida si Arthur dun sa ibang ano eh. Diba? Ay, Hindi ano ko ba? kilala. Diba? Hindi ako Sorry, nakaka- reaction. Yan na lang yung reaction ni mama na. Hindi ako nakakakit sa pinag-uusapan nyo. Hindi ko nga alam kung anong pinag-uusapan nyo eh. Nakahang talaga ako. Hindi ako makarelate, okay? Si ate nung mga 19. No, yung paborito kong kanta. Yung nakita ni mama yung mga 19 na score ni ate dun sa card. Tapos si mama ang ganyan reaction. Yay! Hindi ko happy sa akin. Great kasi. Good honor pa rin na si ate. Ito na lang yung happy sa'yo din. Nabanggit niyo yung mga Ito na lang grades yung mo happy eh. sa'yo. Gaya. Yung mata niya kasi parang Nakataas na sa'yo. yun bagaya na lalaki yan. Parang siya nakatira doon sa Ukraine. Kasi yung mata Ayan niya yan, kasi, oh. pababa dyan talaga. Yun baga, di ba? Para siya yung taga Ukraine. Wait lang. Hanapin ko yung Hint, una. girl kasi. Ayan na. Di ba? Yung kanya, parang yung taga Ukraine, yung shape din ng ano niya. Akala ko sino sila pala. Akala ko Kaya. animated. Wala na akong iba, yun lang. Diego din. Nanood ako ng story, tapos sa end nun, di ba nagkatuloy na sila? Tapos nakasulat dun, yung, ba ito, Tim binanggit yung story? pangalan ng lalaki is Italian by the way.
So all this time, Alien pa na yun. Tessin Papa! Ang ingay ko. Uy, sino ka ka? mo yan. Wait lang, ano? Uy! Red. Ano nasa si response ng cold? Joke. Red hair. Oo nga, abot doon ang ingay. Hindi ko nga. Oh, ang cold na response ni Papa. Ang I like it. Joke, sabi ko kasi ang ingay ko sa niya. Gusto niya. Ano ko ganyan? Oo! Bakit hindi ko napanood? Ay, garo ka! Yung doon yun sa, andun yun sa deleted na What? Kasi Iba lang yun? naman ang deleted. Orange Yung orange yun. Yun na yung adopt na Red sila. Naging red. Orange pa din yung buko. Oh, na! Iba na pala hairstyle niya! Iba na hairstyle! Iba ka hairstyle! Iba ka Ito, malamang ito yung sa train, di ba? May hindi magkasya sa pinto. Hindi, tatlo lang yan. Tatlo lang yan, tapos yung lalaki. Ito pa yung nasa train. Nagpapawisan na ako. Ayoko kasi yung Fan. Siyempre. Mahal ang kuryente yung magkalaw electric fan. Si Adam tsaka... Yan nga, hindi ko na yung pangalan. Sino ang iba? Dust fan, dust fan. Alin tama doon? Hindi, alin tama doon? Dust the fan or dust the pan? Pan na to! Fan! Kasi bakit kasi fan? Parang yung pa-wifi, tapos pwede din siyang pan, tapos pwede siyang lutuan. Joke. Joke lang. Naiyak na ako sa'yo. Joke lang. Nag-ano lang naman ako. Nagtanong lang naman. Doon na. Di ba siya yan? Yan, oh. Si Bruce. Yan, Bagay sa kanya na tungtong din. Dito kasi sa Pilipinas, ang pag-pronounce sila doon, das. Daspan. Hindi. Or dusk. Daspan. Daspan. Jiden, dalhin mo nga sa akin yung daspan. Daspan. Wala. Alam na natin yun. Marami tayong silent dito. Oo nga. I like what? Ewan ko, silat kasi Puro ka na lang cellphone. Puro ka na lang FB. Ha? Puro lang FB. Puro ka na lang Facebook. Facebook. Puro ka lang Facebook. Facebook. Ganda talaga ng Filipino accent, Facebook. Ewan. Facebook. Facebook. Nagiging Indian na tayo pa yung hindi. Hindi na. Don't tell me what to do. Lagot ko. Nagusto. Joke lang naman. Joke lang. Lot. Oh, di pa wala ka-start. Magano na ako. Joke lang. Okay, silent. Stop. Kayo Ang